guys! Welcome to my channel! Hello guys! This is me, Kersteen Kitchen. Today, gagawa ako ng pork kare kare. So, try natin i-emulsify to. So, ang aking mga ingredients, pork pata slice, peanut butter, unsalted garlic, salt, black pepper, onion, alamang or bagoong, annatto seeds, bell pepper, bok choy, and eggplant, talong. So, papakuluan ko lang siya sa pressure cooker and then ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gawin. Let's do this! Hello guys! So ito na po ang ating pork na pinakuluan natin sa pressure cooker ng 35 minutes. Tatanggalin lang natin siya. Pagkatapos, sasalain natin siya para magamit natin itong broth ng pork. So ganun lang po, gagamit tayo ng pressure cooker kasi matagal din kasi ito lutuin pag sa normal lang.
guys, we invited you to join the LCIF Association. To become a member, just click on the link below. Here you can get support, information, and discounts.